Hi guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Narito ulit tayo sa pinaka-latest sa ating weather analysis na yung araw po ng Webes hanggang Sabado, Agosto 25 hanggang 27, 2022. At ito po ang Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, hindi na tayo nagbigay ng final update kay Bagyong Florita since kahapon po nagpahinga po tayo dahil after 4 days or 5 days of only 2 hours of sleep, kailangan na natin recharge ang ating katawan ay nagreklamo na po. So hindi na natin kaya magbigay ng update, but ang good news, wala na po yung bagyo. Kahapon po ng umaga, nag-exit na po siya ng Philippine Air Responsibility, kaya kahapon ng hapon nag-issue na tayo ng final update o advisory ng bagyong si Florita na dumaan mismo doon sa extreme northern Luzon. Based sa forecast natin, medyo nasa 90+% ang accuracy ng ating forecast. At nakalabas na po siya ng PAR. So na yun, yung bagyong si Florita ay malapit na po mag-landfall sa northern part ng Leju Peninsula sa may western Guangdong. So ito po yung ating latest GraphSat na ginawa natin kahapon. Mamaya may mag-i-issue pa rin tayo maybe mamayang hapon o tonight. At nakita po natin si Florita malapit na po dito sa may area po ng Leju Peninsula. Actually magla-landfall na po siya anytime na yung hapon. At yung habagat ay talagang wala na po. Meron nang nagpalit po na quasi-stationary na hindi kumikilos po na high pressure area, nagbibigay po ng mainit na panahon, malinsangan at mataas na heat index na pwedeng umabot ng 45 degrees dito po sa Luzon. But may mga thunderstorms pa rin mga karanasan dito po sa ibang bahagi po ng ating bansa. Papakita namin sa inyo. Ito po yung binabantay natin, yung pahina na pong si LPA 98W na nag-form po sa northwest of Guam. At yung kanyang remnants ay nagiging part ng tinatawag nating tropical wave. Nagbibigay po ito ng line of thunderstorms sa Kabikulan at Eastern Visayas. Bukas po, Biyernes. So darating po yung decaying cloudiness itong si 98W. Si Tokage ay medyo magiging frontal system na po. Kitang-kita po dito sa ating fast animation. Yan po si Tokage. Nagiging part na po siya ng frontal system. So, still typhoon intensity, 130 kph, but pahina na po siya. Ito naman po si Florita, making landfall sa may Leju Peninsula. At ito po yung binabanggit nating remnants ni 98W. Unti-unti na po siyang nalulusaw. At yung kanyang natitirang kaulapan, magiging tropical wave po at dadaan po sa Kabikulan bukas po ng tanghali o hapon. At apektado rin po ang Eastern Visayas. Meron po tayo ditong upper level low. Wala po ito sa surface. Nasa may taas-taas po ito. Nasa 30 to 50,000 feet. At nakikita po ninyo may nag-swirl na kaulapan na maninipis. Mga high-level clouds na po yan. Cirrus clouds at yung kanyang periphery. Diyan po yung mga thunderstorms. At medyo may trough po dyan sa may malapit po sa east of Guam. Now, ito po yung fast animation. Nakatutok po sa bagyong si Florita. Making landfall na po sa may northern Leju Peninsula, western Guangdong. So inaasahan po dyan mahangin na panahon at maulan. At nasa 100 kph lamang po siya. Hindi na po siya umabot bilang isang typhoon dahil po medyo nagkakaroon po ng pagpangit po ng upper level environment. At ito po yung tracking ng lahat ng Asian agencies. So ito po yung last pag-stay niya sa karagatan ng dagat China, at pag landfall niya automatically magdi-dissipate po o mag-weaken po siya rapidly dahil po landmass na po yan ng China. Ito po yung steering environment. So ito po yung malakas na high pressure na yon sa may North Philippine Sea na nagpupush nitong kaulapan ng natitirang 98W patungo sa Kabikulan at Eastern Visayas na magpapaulan po sa atin. At sana yun, nagbibigay rin ng magandang panahon sa Luzon. But sa hapon ng gabi, inaasahan na po ang mga thunderstorms. So ito po yung zoom in sa animation mula sa windy.com. So makikita po ninyo ang kaulapan nitong ito po yung remnants nandito kasi yung L o yung hollow pressure area, si 98W. So yung kanyang remnants ay nagpuproduce pa rin ng mga thunderstorms. Magiging tropical wave na po ito. Pero baka makasurvive pa yung low pressure. Magbibigay po ng mga ulan dito sa Kabikulan bukas. Okay? But may mga malilit pa rin thunderstorms sa mga ka-affecto po sa Southern Bicol, Catanduanes, Sorsogon, Albay, at dito rin po sa Eastern Visayas. At mamayang hapon, dadami na naman po dyan ang thunderstorms, kaya abangan ninyo sa mga satellite, lalabas po yan. Kaya ito po yung forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. So, kinakita po natin dito, itong mga tinatawag nating mga thunderstorm activity
sa Luzon, lalo sa hapon. Bukas po na Biyernes, papalapit na po yung ito po for atlas natin. Friday morning, yan po yung thunderstorms dala ng remnants ni 98W. Magpapaulan po sa atin. Likely tomorrow morning o tanghali. At maghapon na po yan. At posibleng abot pa rin po hanggang gabi. At sa Sabado ng tanghali hanggang hapon ay medyo mag-i-improve na po ang panahon sa Kabikulan. So watch out po sa mga possible flooding at landslides kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms, mga kidlat. So, mukhang babalik na naman po yung mga kinakatakutan ng mga Bicolano, yung mga thunderstorms, mga lightning strikes. So mag-iingat po tayong lahat. At sa Sunday, meron pa rin mga thunderstorms but decaying na po. Balik na naman sa dati hanggang Monday. So makita po ninyo sa hapon, nandiyan pa rin mga localized thunderstorms. Ito po yung rainfall accumulation for the next 3 days. Ito po yung forecast at nakikita po ninyo na ang bulk ng ulan galing doon sa LPA na lusaw ay dito po sa Kabikulan. Ibang portions po ng Mindoro, Marinduque, Romblon at Masbate. Kasama po ang Northern Visayas. May mga inaasahan po mga thunderstorms as well. Ngayon puntahan natin yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Valid for the next 2 weeks. Issued po ito kahapon or ng Martes, US time. Valid for week 1, August 24 to August 30. Inaasahan po natin ang below average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa. Ibig sabihin, kulang ang ulan, but may mga thunderstorms pa rin sa hapon ng gabi dahil sa La Nina. Sa week 2, August 31 to September 6, may 50% or moderate confidence of a tropical cyclone development o bagyo na naman pong mag-form south of Japan, east of Taiwan. At ito po ay patungo po sa may Taiwan at Okinawa and even southern Japan. So wala po tayong dapat ikabahala dyan. Hindi po yun pupunta sa Pilipinas base sa computer models. Medyo mataas na kasi siya. At ito po yung forecast ng European model. At nakita po ninyo yung ulan. Dito mo yung hangin. May konting hangin mula sa hilagang silangan o northeast o amihan. Okay? But temporary lang po yan dahil may high pressure po tayo sa may North Philippine Sea na pinupush itong LPA o remnants ng LPA patungong Bicol at Eastern Visayas. So sa Sabado ay mag-i-start na rin, mag-i-improve yan. So i-move natin hanggang Monday. So Tuesday, yan na po yung LPA na nag-form. Last day of August, September 1. Okay. Hanggang sa last day of August, ayan po siya. Pareho yan, pag i-click natin yung American model, ayan po. So, both the American model and the European model suggest itong development nitong LPA. At September 1, September 2, hanggang September 3, posible siya maging isang tropical storm patungo sa southern islands of Japan. At ang American model naman po, patungo po sa Taiwan. So, magkaiba po ang forecast models, but nagbabago po yan. Pag malapit na po yan, o within 48 hours, magkapareho na po ang tracking yan. And nandito lahat ang mga tropical cyclone activities sa taas ng Pilipinas. Sa ating lugar, medyo tahimik at medyo mainit. May mga thunderstorms lang po sa hapon o gabi. So, yan po ang ating latest sa ating panahon. At babalik ulit tayo sa Sabado para ibigay sa inyong pinaka-latest naman for the next 3 days hanggang next week. Ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.